Okay class, so hello again. So welcome to the second part of our AutoCAD tutorial. So medyo napalabang ato nga part 1, no? So let's start sa ato nga part 2. Okay, so next is exercise using drawing and labeling a simple plan. For the first command, so offset, the shortcut for the command offset is letter O. Just type O, then enter. So for example, i-offset ko na siya abi, or ubrahon ko na siya nga wall. Like for example, so may line ako din nga una. So gusto ko siya i-offset. Himungan ko siya nga wall. So set, type letter O, then enter. Then from the reference line, so click mo na siya. Then putang mo ang imo nga distance. So for this, kay mo ko siyang wall. So 0.15 ang damos ng akong wall. So type ko 0.15, then enter. Then magwa ni siya ang box nga color white. Then click ko ang akon nga gusto i-offset nga linya. Then click ko na siya. Then butang ko siya kung din ko nga direction siya i-offset, gusto i-offset. So dire ko siya i-offset sa lower side, so click ko dire. Ara na siya. So hindi pa na siya ma-cancel. Pwede mo siya ma-offset pagid ang iba nga lines. So, for example, ang aring column, offset ko siya. So 0.15 man na siya ang offset niya. Then gusto ko pagid siya offset 0.15. Then ari offset ko man siya 0.15. So muna siya ang command nga offset. So pwede man, no, for example, hindi mo na gusto mag-input sang distance. So, i-offset ko na siya, 0.15 man siya. Similar sa distance sang amo ni siya nga line. So, drawing ko lang is type ko letter O, then enter. Then, kopyahon ko ang distance rin sa line nga ni pakadto dire. So, click ko dire, then dire. Then, click ko ang linya nga gusto pa i-offset. Then, sa direction nga gusto ko siya i-offset. Then click, then escape. So naka-offset na siya, 0.15 meters. So next command is fillet. So for fillet, ang iyang shortcut is letter F. So mabutang kita na linya. For example, may ara kita square, a 1 meter by 1 meter by 1 meter square. Sharp ang iyang corners. Gusto ko siya nga mag-curve ang edges niya. So gamitan ko siya sa command nga fillet. So ang shortcut for fillet is letter F. Then enter. Then may magwa na ding selection sa dalom. So for example, 1 meter by 1 meter ang ako nga square. So gusto ko ang radius sang iyang fillet is only 0.20. So, ang ugrawan ko is click ko ang radius or type ko ang R because ang R ang naga-red nga letter dito sa command gani. So, pwede man i-click ko na, pwede man type ko R. Then, magwa na siya ang radius. So, mamangkot na siya kung pila ang radius ng ibutang mo. So, ang ibutang ko is 0.20. Then, enter. Kung gusto ko man lang kung pila ang gusto mong i-reduce. So, i-click mo dayon ang linya nga gusto mo i-fillet and the other line nga perpendicular sa iya. So, naka-fillet na siya. So, kung i-offset ko siya, ngayon ko siya bing 0.15. Offset ko siya. So, naka-polyline, hapos lang siya i-offset. Pero kung naka-line lang na siya, for example, naka-line lang na siya. 1 meter. 1 meter. So, mga linya lang niya. Hindi siya polyline. Why siya gyapon naka-polyline? So, wasag siya gyapon ang mga linya.
naka-individual ang mga lines. So kung i-offset ko siya, example offset ko siya 0.15, pareho sa ginobra ko dire. So bud dayan kana dayon kay naka-separate ang mga lines. So isa-isa ko maganda siya. Unlike kung naka-polyline siya, mas tapos siya. Bro. So kung gawa ka mo sa isa ka command nga gingamit nyo, so escape lang ang pinuto nyo after para magbalik siya sa default. So naka-wasag siya. Unlike dire, whole gid siya. So next, trim. So sa trim naman niya, amo na siya, if i-delete nyo ang sa ka-parts ang linya. So, for example, naka-polyline siya. So gusto nyo i-trim ang isa ka line, gusto nyo siya ma-open siya. Hindi naman pwede nga i-click nyo na siya, then delete. So automatic ma-delete na ang whole nga drawing. For example, dire gusto mo na siya i-trim, nga butangan mo siya sa passageway, abi dire. Butangan mo siya sa alagyan, abi. For example, pagoda ni siya, floor plan siya sa pagoda. Or so for example, i-delete nyo ni siya ang sa tunga ani para may alagyan. So hindi man pwede nga i-select nyo ni siya, then delete. Kay ma-erase na ang whole nga drawing. So bro nyo, ang gamiton nyo command is trim. Meaning i-trim nyo lang ang spaces between sa lines nga ini kagumi. So ang shortcut for trim is TR. TR, then enter. Then i-click nyo ang lines na gusto nyo i-trim. Okay. So naka-trim na siya. For example, dire manabi. I-trim ko man siya. TR, enter. So naka-trim na siya. Or, pwede man nga TR. Or kung hindi maggana ang command sa inyo, just type TR, double enter. Double enter ang gamiton nyo. So, for the next command is text and Dtext. So, text, shortcut. Wala siya shortcut, so i-type mo dito siya. Then enter. Then, ang reference ang text, reference point. Then, pwede na ka type. Next ang command ang Mtext. So, ang Mtext naman niya, sumubra ka na sang daw dialog box mo wherein dira ka ma-type. Wherein kung ang diriya sa imo nga Mtext, so may ruler siya. So pwede ka di ka obra sa mga text nyo or specification kaya naka-ruler siya. Unlike direct sa text or Dtext, hindi ka pwede ka enter. Dire, makasulat ka, then enter, sulat kaliwat. Unlike sa text or Dtext, once na gin-enter mo, automatic ma-exit ka. So it's a direct text lang. So ang advantage sa text kay kung mag-specify ka sa isa ka area, for example, dire. So gamay lang ang space yang nga gina-occupy. Unlike sa Mtext nga may ruler ka pa. So next is spell. So ang iyang wala siya sang sang shortcut command, so i-spell mo gid siya. I-spell out mo gid siya. So for example, may ara ka di drawing. So
So, ang obrahon niya na is i-check ya ang imo drawing for wrong spellings. For example, gusto ko i-check ang entire drawing. So, i-start ko lang siya para mag-check siya. So, tanan nga mga wrong spelling, i-check yan na. For sabi, ang Rojas, ang word, wala na siya sa dictionary. So, mahatag siya sang suggestion if gusto mo i-change. Pero if okay na siya, ignore mo lang. Ignore. So, ang CHB, FTB, waya na ano. So, pwede man i-add mo siya sa dictionary, no? Tanang nga wrong spelling, i-check ka na. So, ang Rojas, for example lang, sala ni Shabi ang Rojas kung ang spelling. So, yung mo siya nga. For example, change ko siya. Okay, so, as you can see, kung anong ibutang mo din sa suggestion, amo na siya ang iyang ibutang as correction sa wrong spelling ta. So, nag-change siya. Okay, so that's for the command spell. So, next is find. For the command find, so spell out lang siya para sa command. So, for example, pangitaan ko ang living area. Find. So, pangitaan niya na sa drawing ang living area nga word. Then, for example, islan ko ang ngalan sang living area, himon ko nga family area. So, butang ko lang din sa replace with family area. Then, replace. Okay, so, done. So, automatic, ang living area, islan na nga sa family area. So, that's for the command find. So, next kita, sa exercise to modify and construct commands. So, for this, balik kita sa drawing 1. So, for first command, it's a command to duplicate para mag-create a copy. So, first is command copy. So, the shortcut for the copy command is CO. So, for example, kopyahon ko ni siya ang aring drawing. So, overall ko is type ko ang CO, then enter. Then, from makuha ako sang reference, for example, dili ko makuha. Then, gusto ko ang distance between these two drawings is 10 meters. So, para kung gusto ko nga i-align sila, ang duha drawing, so i-on ko ang ortho. Mag-press ko lang F8 para mag-ortho on siya. Para mag-align siya sa x-axis and y-axis. So, for example, ang distance between this drawing, the original drawing, and the copied drawing is gusto ko be 5 meters. So, type ko lang 5, then enter. Then, copy ko siya liwat. For example, copy, then 5 meters liwat. So, what if hindi ko na gusto mag-input sa distance? So, iba ko na lang i-select ko na yung dua ka drawing, then, copy na command liwat, then, nakuha ko di reference, copy, click ko di, then, click ko di sa iyak na drawing. So, automatic, ang distance dire, equal na siya. Okay. So, next is, so for the offset, so, ano siya, hindi naging, taman ang offset. Ito ko na, for example, offset 0.15, yung command is, yung shortcut is letter O, enter, then, reference point, then, distance, example 0.15, then click mo ang original line, then kung din siya nga direction gusto copy. So that is offset. So for the next command is mirror. So for example,
Yeah, what are we doing, for example? XL. Kuha ko ang center, then trim ko na siya sa piyak. For example, may muna siya ang drawing ko. So, half siya. So, ang akong nga goal is to mirror ang amo nga drawing pakadto dire sa opposite ya. Gets? So, ang gamiton ko command is mirror or MI. So, type ko ang MI, enter, then select ko ang drawing nga gusto ko i-mirror, then enter liwat. Then, pangitaan ko ang center between sang akon nga main drawing. So, for example, diri ang center ko. Gusto ko ang drawing ko diri makadto sa piyak. So, i-click ko diri sa center, then butang ko siya kung din ko siya direction gusto ipa-copy. Example, diri. So, gapon ko siya erase source object. So, if i-yes nyo siya, ma-delete ni siya ang original. If no siya, so ma-duplicate lang siya. Okay. So, for example, kopyahan ko pag siya, pakadto diri sa babaw. So, MI liwat, then, click ko diri. Then, mapili ka na kung din mo siya gusto i-mirror. Either nga diri sa piyak or diri sa babaw. So, X and Y axis mo na gyapon. So, if wala na ko ani mo ortho, so ma-rotate mo na siya. So, next, gusto ko siya ibalik diri sa piyak. So, mirror ko liwat siya kung ang din center. Then, mirror ko siya padalog. Okay, so next, command to clean corners. So, amo siya ang ginang command nga gamit ang Fillet. Ang yung shortcut is letter F. Then for Chamfer, wala siya sang shortcut. So, i-spell out agad siya. Chamfer, then enter. For example, gusto ko i-chamfer ang amo ni siya nga side. So, obron ko is chamfer, then i-input ko ang distance nga. Ang distance dire, yan ang distance dire, para dira siya ma-cut. So, tawag ko ang distance, type ko ang distance kay, ang letter D kay, ang naka-blue nga letter dire is letter D, then enter. Then, specify the first chamfer distance. Ang namin niya ang distance from this to kung sabihin ko siya gusto makat. For example, say 5. So, then, specify ko ang second chamfer. Ang namin niya ni is ang distance from dire pakadto dire na gusto ko i-chamfer man. So, for example, 5 meters man. So, enter. Then, select ko ang line nga i-chamfer ko. Then, ang second line. So, automatic makat na siya. So, ang distance na dire is 5. Then, ang distance man dire is 5 meters. So, that is chamfer. So, next, command to modify object orientation. For example, ngari, gusto ko siya patubangon dire sa piyak. So, ang brown ko is, select ko na yung drawing. Then, for rotate, the shortcut is RO. Type ko RO, then enter. Then, mapili ako sa akong nga reference point. Then, pwede ko siya ma-rotate. So, para ma-snap siya, i-ortho on ko naman siya. On ko ang ortho. So, kung i-on ko ang ortho, mas-snap na siya either sa y-axis or x-axis. Sila. Okay, so that is rotate command. The next is move. Example, i-move ko na siya ang drawing ani. Move ko siya 1 meter. So, ang command for move is M. Move ko is, select ko na yung object, then
press M, enter, then ang distance. Okay, so pwede man nga M danay, M command, or move command, enter, then select the object to move. Then enter. Then distance, yeah. So nadala ang drawing dire. So pwede mo lang ibalik. Move. So that is move command. So next is align. For example, ari, yung pentagon ta. So yung pentagon ta, as you can notice, wala nag-align ang iyang line dire sa dalom sa x-axis. So kung brown ta is nantaon to danay. For example, gamitan siya sa extension line. So wala siya naka-align. So kung brown ta is i-align to siya. Ang command for align is AL. Then enter. Then select ang object na gusto ta i-align. Then enter. Then i-click ta ang object and then ang naka-align na object sa x-axis as our reference. So duwag na siya dapat kubilog. Then enter. So makuha na siya, scale object based on alignment points. So butang na lang no. Automatic ma-align na siya. So gatupo na siya doon. So that is align command. So next command is scale and stretch. So for example, for the scale, so ang shortcut for scale is SC. For example, ari, ang shape na name is pagamayon ta siya, 2 times smaller than its size. So, ang blow nyo lang is select the object, then type mo SC. Enter, then specify ka mo sa reference point. So, for example, ako na bidiri ko siya ang ako niya reference point is ang sa center sa shape, then click nyo siya. Then, gusto ko siya nga times 2 smaller than its original size. So, ang brown ko is 0.5 because kung tungaon mo ang isa kabilog, 0.5 lang siya. So, ang scale ko din ibutang is 0.5. Then, enter. So, gamay na siya. See the difference? For example, hindi siya kabilog. So, i-scale na siya. So, 0.5. So, mas gamay siya. 2 times smaller than the reference. Then, next is stretch. So, for the stretch, for example, so, ang square abing ni for example, i-stretch ko siya para maging rectangle. So, arin na lang, mas malang example. So, for example, nag-revise kita, instead of 3 meters, gusto mo ang lapad, ang iyang width, ang length ka is 5 meters. So, ubrahan mo lang is, select mo ang area nga stretch mo, then, type S, then, enter, then, tamang distance. So, if 3 meters na ni siya, so dugangan ko lang siya 2 meters para mag 5 meters siya. So, 5 meters na siya. So, for example, kay nabilin siya. So, is, pwede mo na siya ma-stretch. Select mo lang na siya, then, S, then, click mo ang gusto mo i-stretch. Then, focus ang reference. Sample mo na siyang center, snap mo lang siya, enter. Para naka-stretch na siya. So, that is the command stretch. So, for the next command, edit polyline. So, for example, naka-polyline na siya. Naka-polyline mo na siya. Ito nga square yan, naka-polyline man. So, ang command is PEdit or edit polyline or polyline edit. So, type mo lang siya. Then, magawa niya siya ang mga option dito. Pwede open.
pwede man ang width niya. Specify new width for all segments. So, for example, ano siya itong tamakad ako. Okay. I mean nga niya, ang width na namin niya is ang kadamulon sa line nyo. So, example. Want to siya being 0.0. So, nagdamon ang line. Human feet spline. That is PEdit or editing the polylines. So, ang next command is explode. So, for explode, first binaka-polyline siya. Para binaka-polyline siya. So, ang obrahon nyo is gusto nyo nga mag-individual ang tanan nga lines. Kaya mag-click ka, hindi ma-select tanan. Kaya mo na siya ang advantage sa polyline. So, obrahon nyo is explode. So, click nyo lang, select nyo ang object na gusto nyo explode, then command for that is X, then enter. So, automatic ma-individual na ang lines. Unlike kagina, balik na siya. Naka-joint ang tanan nga lines. So, that is explode. The next is ang use of grips. So, for example, amo na siya mga grip yan. Ang color blue nga box. So, pwede mo na siya ma-stretch. Siya ang grips. Pwede man sa mga squares. So, pwede mo na siya ma-edit ang grips yan. So, nga nalain sang box nga grip and ang gapalaba is amo ni siya ang midpoint niya. So, pwede na siya nga, naka-align na siya mag-stretch ka. So, unlike sa square nga, pwede siya naka-align. So, area, pwede mo siya, instead of stretch command, pwede nga mo siya inagamiton. Meaning, ang isa ka line nga ni, madalagin ni siya kung if dili mo siya i-grip. Pero if dili sa kilid, amo lang na siya ang madala mo mag-stretch. So that is the use of grip. Then ang extend naman niya, for example, nag-ubra ka sang square. 1 meter by 1 meter by 1 meter. Then, diri nagkulang. So, instead of extending this pa to diri, so may isa pa gid ka command nga pwede nyo gamiton. Amo na siya ang extend. So, for extend, shortcut command is EX. Then, click nyo ang line na gusto nyo extend. Then, automatic, kung di na siya magbunggo, dira na siya ma-stop. For example, yun na siyang line ko. So, gusto ko siya i-extend pa kanto dire. Mabunggo na siya. So, ma-stop na siya. So, extend EX, then enter. Then, click nyo lang ang line na gusto nyo extend. Automatic ma-extend na siya pa kanto dire. So, that is extend. Then, break. So, break naman niya. Di break pa. Layo na siya. So, ang break naman niya is, for example, ang multi-line nga ni, gusto nyo mag-break between this line and this line. So, type nyo lang break, then enter. Then,
click nyo ang first point, then ang second point. Then, nautod na siya. Is break. Then, next is command to select Simillar. For example, select Simillar. So, ano ang column mo yun. Then, enter. So, automatic, tanan nga pareho sa iya, ma-select na siya. So, pwede mo na siya ma-move. Okay? So, that is select Simillar. Or, for example, naka-group na ni siya ang door. So, gusto ko siya i-select tanan nga door. Gusto ko i-delete tanan nga door. So, brown ko is select Simillar. Then, click ko ang object na gusto ko i-select. Then, enter. Automatic tanan nga door ma-select na nga similar sa iya. Except sa mga hindi similar sa iya. Okay. That is select Simillar. Then, the lay off and lay on. So, ang lay off and lay on, meaning na is i-on mo ang layer, specific layer, and or i-lay off mo ang isa ka specific layer. For example, i-layer off ko ang dimension lines ko. So, lay off. So, i-select ko siya. Then, mamakot na siya. Layer DIM is current. So, do you want to turn it off? For example, yes. So, automatic madula na tanan ko nga dimensions. So, para naman ibalik ko siya, lay on. Para mabalik naman siya din. So, ginagamit na siya if sabad sa imong mga drawing bala. Then, kuhaon mo siya doon if temporarily, then ibalik mo na siya after. The next is exercise to block. So, ang blocks is, for example, ang block is a group of lines. For example, array. So, for example, muna siyang sofa nga template. So, for example, wala siya naka-group. Wala siya naka-block. So, individual lines na siya. So, kung isa mag-move ka, for example, move ka, so, may gakabilin or gakaguba or masalapay mo. So, brown tayo is i-block ta siya. So, the command for block is B, enter. Then, type nyo ang ngalan sang block. For example, sofa. Enter. Okay. Then, automatic isa na siya ka block. So, pwede mo na siya ma-move freely. So, push siya mag-select and na-push siya pangitaon. Tapos siya i-move. For example, nag-overlapping na niya siya. So, kung mag-overlap ang drawings, good line na siya, i-move. So, if naka-block siya, nasa push siya i-move. Push siya i-edit. The next is insert. So, the command insert, you can insert blocks na readily available na daan. Example, mga recent blocks in libraries. Pero pwede man i-copy-paste mo lang siya. From one drawing to another. Copy-paste lang instead of insert. So next, explode. So muna ito hindi na. Example, naka-block. Pwede mo na siya explode. X, then enter. So mabalik siya into individual lines. Magbalik ka naman. B naman. Then, so purge. Purge naman yan. Ang purge is used para i-delete yung tanan nga blocks or lines na wala ginagamit sa drawing. So, pag purge items muna, tanan nga wala nagamit sa drawing, nga nakasulod sa imong library, i-delete niya na. So, that is purge.
So match properties. So for example, gusto ko ang line nga wall, gusto ko i-match properties siya dire. So pwede man nga select ko ni siya, then butang ko di siya ang line walls as walls, or pwede man nga mas para mas dasig, instead nga obrawan ko to is match properties ko na lang. So the shortcut for match properties is M8, then enter. So ngitaan kong reference ang layer nga gusto ko kopyahon. Example, ang sa column gusto ko siya match properties dire. Pwede isa-isakon mong lines, pwede man nga select mo tanan. Match properties. Escape lang yan. Okay, so next command is exercise using dimensions. For the first is Dimlinear, or amo na siya ang mga dimensions nga ginobra linearly, for example. Gusto ko kuha ng dimensions from this point 1 to 3. So that is 3 meters. So yung shortcut is DLI. So for example, may isa ka situation nga ang yung mga drawing is hindi siya nakalinear. So for example, nakamo na siya. So kuhaan mo ang dimension from this area to this area. Then kuhaan mo ng dimension dalhin dire pakato dire. And then Monday. And this from this. So that is using the DLI. So if ang kuhaan mo nga dimension is amo ni siya ang distance from this point pakato dire. So hindi mo na siya magamitan sa DLI because wala siya naka-align. So if try mo siya takson, so mo nagyapon magwa. Either nga dire siya sa babaw or dire sa dalom. So ang gamiton mo nga command is DAL or dimension aligned. So shortcut for dimension aligned is DAL. So type mo lang DAL, enter, then i-select mo ang duwa ka selection points, then magwa na ang dimension sa line na ina. So that is DAL. So wala siya naka-align sa X and Y axis. So next is angular or dimension angular. So for this naman, for example, ang gusto mo kuhaan is ang angle between sa amuning lines. So ang iyang ang shortcut for dimension angular is dim angular. Just so spell out mo siya. So dim angular, then enter. Then select mo ang duwa ka line na kuhaan mo sa angle. So muna siya, magwa na siya ang angle. So ari 90 degrees. So sakto siya. Ari is 55 degrees. So that is dim angular. So next is arc length, or ang iyang shortcut is dim arc. For example, ang ari arc niya So kuhaan mo ni siya ang iyang nga dimension. So for that, the shortcut command is dim arc. So enter. Then click mo ang arc 4.8506. So for next is dim radius. For example, mayroon ka ta circle.
So kuhaan ko ang iyang ang dimension sa iyang reduce. So the command is shortcut is dim reduce. So spell out mo siya. Enter. Then click mo ang circle. Automatic magawa na ang iyang reduce. So reduce is 1.2298. So next is diameter. Kuhaan mo ang iyang diameter. So dim diameter ang iyang shortcut command. Then click mo ang circle. Automatic magawa na ang iyang dimension. So iyang diameter. So may siya ang 4 radius, so may siya ang 4 diameter. Para may diameter sign. So this sign is diameter sign. Okay, so for drafting plan, so sa number 1, mayroon ito the lot drawing using polyline or PL. So for example, mayroon ito the technical description. So nakabutang dire, tie line is south 67 degrees, 56 minutes west, 1,471.53 meters from border benchmark number 10, Capiz Cadastral 133. So meaning na is ang tie line niya, meaning ang reference point sa lot nga ini is from dira nga point. So may araman di ginhatag nga bearings and distance and points. So i-try ta ni siya i-plot using the PL. So let's start from point 1 to point 2. So i-type to the PL for polyline, then enter. Then click the starting point or the reference point. So click mo na siya. Then at shift 2. Ang at na bala. Then specify the distance. So 10 meters. 10 meters din nakabutang. So 10 meters. Then shift comma. Ang less than na bala nga sign. So less than nga sign, shift comma. Then ang aton nga bearing is north. So i-type ta N 06 degrees. Ang degrees ta is letter D. Then 55 minutes east. Then enter. So automatic ma-plot na ang aton nga line 1 to 2. Then hindi ta siya danay pag-escape. Ma-at naman ta shift number 2 for at. Tapos, ang aton nga distance is 16.03. So, i-type ta 16.03. Then, less than. So, sample lang ni nga, sample lang ni nga bearing. Makita na siya ang mga bearing sa aton nga mga lot plans and titulos ng lupa. So, pwede nyo na siya ma-plot using this. So, ang iyang bearing is south 83 degrees. Ay, wala na ganong south. South 83 degrees. 31 minutes east. Then, enter. Okay, so next line, 3 to 4. So shift at naman, shift number 2. Then the distance, which is 10 meters. I wrote 10 meters on distance here. Then less than for the bearing. So south, 06 degrees, 55 minutes west. Then enter. Para. So, may line 3 to 4. So, for the line 4 to 1, so shift at naman liwat.
Then the distance 16.03. Then less than north 83 degrees 31 minutes west. Then enter. So ma-close na ang aton nga lot. So para ma-close siya, type nyo lang C then enter. So ma-polyline na siya. So may ara nakita lot. So makita nyo na sa aton nga technical description FDN ng iyang nga road. Para so muna siya ang iyang lot plan. So muna siya ang aton nga ginplot. So pareho na siya. Pareho na siya size and pareho na siya dimension. So dire 16.03 yung iyang length, then ang width is 10 meters. Then 16.03 man dire and 10 meters man dire. Paunta ang dimension. We're na round off yung 16.03. Dito gina-round off yan na dito. Ano para hindi siya mag-equal 10 meters. Okay? So same na diri. Muna na siya ang aton nga lot. So that is how we plot the lot drawing using polyline. Then, so for monochrome, so mag-plot naman ni siya. So when you press Ctrl P, mag-print. So iset nyo na siya ang plot style ya, dire. Para mag-black and white ang inyong drawing. So, pari monochrome. Yes. So for example, if wala siya naka-monochrome, sabihin namin siya. Then i-select nyo siya. Then preview. So naka-colored ang kung anong color dito sa drawing, man siya ang mag-color dito sa inyo nga print. Pero if i-set nyo siya into monochrome, dire, flat style, monochrome. Yes. Then select nyo ang print. So if you preview nyo siya, so tanan nga drawing is black and white. That is what they mean sa monochrome. So for pen assignments naman niya, may ara na nadaan nga settings nga upload diri sa inyong plot style. What it means sa pen assignment is wala naga-base ang plotter or ang printer sa kung ano nga set mo diri nga layers. Kung ano kadamol da ang mga layers mo. So naka-base ang output sang imo nga drawing based sa kung ano nga color ang ginset mo. For example, for color 1, red. So ang i-print ka na during mag-print ka na is color black. Then kung i-set mo na diri ang iyang pen number, pwede mo na siya ma-set ang pen number yan. Then ang line weight yan. Then iset mo na tanan. So sa drawing mo, ang bali magawa sa drawing mo is tanan nga naka red color. For example, naka red color na siya. Layers. Index color. So if naka-red ni siya, automatic pag print ka na, automatic i-detect siya sang imong pen assignment as color 1, then automatic i-detect niya man diri kung ano ang set mo nga line weight yan. So that is what it means sa paggamit sa mga pen assignments. So sa ako wala ko gagamit pen assignments kay nautihan ko
And mas nanamian ko abi mag-obra while gagamit sang kaugalingon ko nga colors. Naset ko nga colors. Sample ari. So doon nagamuhan ko magamit sang pen assignments. At least diriya makita ko na nga daan if din ang lines nga ginbutang ko nga damon. Kag kung din ang mga lines nga ano ko nga nipis. So if may pen assignments kaya, pwede na nga i-off mo na ni ang line weights mo. Pareho na tanan. So by color ka na lang adjust. For sabi, ang tanan nga green, 0.01 na siya sa pen assignment ko. So, meaning mag-print, ang iya to yung magwa sa printer is 0.01 man. Itungod nakaset na siya sa pen assignments nga muna. So, that is what it means sa pen assignment. So, next, ang print properties. So, for the custom paper sizes. So, may ara the paper sizes. For example, PDF mo siya. So, may ara na mga settings ng paper sizes, letter, long band paper. So, for example, gusto mo siya i-print, gusto mo i-plaster ang iyong mga drawing sa short size band paper. Okay, so that is 21.59 cm by 27.94. So, ang every 1 centimeter is equals to 1 meter sa aton nga 1:100 na scale. For example, amo ni siya nga kon nga floor plan. So, gusto ko siya i-print sa short size band paper with the same scale. So, ang obrahon ko is i-plot ko di ang band paper by cm yung size, centimeter yung size. So, 21.59 by 27 by 94. So, centimeter is equals to 1 meter sa aton nga drawing dire sa AutoCAD. So, muna siya ang size ng aton nga band paper. So, if yun tani siya, then paigoon ta siya diri sa band paper. So, if i-print mo siya, butang mo siya, butang mo printer mo. For example lang, muna siya printer ko, Adobe PDF. Muna siya ngalan sa printer ko. So, mungita ako disang short band paper. Short band paper. Better. Okay, so, automatic 8.5 by 11. So, muna to ang size ngayon pangita is 21.59 cm by 27.94 cm. So letter siya. So diri sa plot area, set mo diri ang window. Then click mo diri ang window sa piyak. Then select mo ang yun na ubra ta ang gina nga short band paper nga size. Then tamo siya naka-portrait. Okay. So once na print mo na ni siya sa short band paper sa printer once nga takos mo na siya sa actual drawing, so automatic naka-scale na siya into 1:100. So that is how you plot drawings. Muna siya isa lang siya ka way, damo pa way nga pwede mo gamiton in order to print a document nga scaled siya pero muna siya ang ako nang ginagamit. So pwede man if ang imo band paper is long size, so i-convert mo man siya into cm, or if naka 20 by 30 ka, which is the standard size for printing working documents, so plot mo man siya as 20 by 30 cm, 20 by 30 inches. So, amo ni siya, ang drawing ani is already in 20 by 30. Ang drawing, ang whole document kani. So, that is how you plot
drawings. So, printer and plotter, same. Ito muna siyang ginagamit to print your documents. Then, plot scale and drawing orientation. So, muna to siya. Ang ginpakita ko if paano siya i-print. Na scaled siya. And the drawing orientation, if naka landscape or portrait. So, any questions? So, kung may question ka mo, it's either i-PM nyo ko or leave a message sa aton nga GC. Kung may mga wala ka mo naintindihan. So, ara man ang aton nga handout sa aton nga VLE. So, I believe nga tanan sa inyo naka-download naman sa AutoCAD nga software gamit ang inyong account talin sa school. So, if may ara na mo AutoCAD, so practice nyo ang kada command nga aton nga gin-learn. I-explore nyo lang ang software, and then as we go along sa aton nga topics, like for example, maglabot na kita sa site development plan and perspective. So, AutoCAD na ang gamiton ko nga medium para mag-teach sa inyo. Para dasig kita. So, amo ni siya nga ginsalot ko ang tutorial sa AutoCAD. So, that's all. So, I hope okay lang mo da. Just a disclaimer lang, all that I had teach you is just my personal way kung paano ako obra sa AutoCAD. So, it's just my personal techniques kung paano ko gamiton ang software. So, damo pa ka mo pwede ma-learn, no? And damo pa ka mo pwede ma-explore sa AutoCAD software. So, that's all guys. Thank you and see you on our next meeting.